Hello guys! So ngayon mag-ano tayo, meron akong titingnan ko kung ano yung pwede kong madala sa Pilipinas ba. At dahil ang ating luggage is sira, so ito yung dadalhin ko, no. So ano lang ako kung pwede ba itong dalhin, guys. Ito, dalhin ko to. Kay akin itong paputulan dito, oh. Paputulan ba dito? Putulan natin. So ito siya. Ito guys, itong mga kutsara. Hala, ang bigat pala nito. Hala, ang bigat nito. Kutsara. Hala, ang dami palang kutsara na nabili ko, no? At tinidor. Kutsara. Ang ganda ng kutsara. Stainless steel, guys. So, kutsara. At itong mga gamit, oh. Yung mga, tawag nito. Serving spoon ba? Mga serving spoon, ganun. So, mabigat-bigat pala ito talaga. Hindi ko man lang namadlangan, guys. Oy. Na mabigat pala ito. Pagkabuluka. Pagkabulukan in dinerian. So, mabigat pala, guys. Look, ang gaganda ng tinidor, oh. More kutsara. Hala, ay, mabigat pala. Hala, ang kutsara na nabili ko, 9, 12, 27 kabuok ang spoon. And then, ito is 12. So, ito, oh, mga, ano ba, mga serving spoon, guys. Kasi kailangan doon ba. Pero, kung hindi ko kasi ito dalhin, hindi ko magagamit pagdating ko doon, hindi siya magamit dahil nga late na itong darating. And then ito ding ating kamatis, dagdagan ko guys. Magdagdag ako ng kamatis kasi gusto kong mamigay. Hindi ko sure ha, basta kaya nasa kamay lang po ninyo kung sino yung mabigyan ng kamatis pag uwi ko. Hindi ko nakasalanan kung hindi tutubo sa inyo kasi ito yung mga ginagamit ko, tumutubo siya guys pag seedling. So nasa inyo na yun kung paano ninyo siya patubuin. So yun siya, dagdagan ko po ito kasi gusto kong bigyan din yung family ko and then gusto kong magbigay din sa kung sino yung mapili natin. Ito sa family ko, ito o sili. I know naman na maraming kamatis sa Pilipinas pero isa kasi ito sa mga gusto kong kamatis, itong very morse tomato. Para siyang cherry tomato and then mahaba siya guys, non-stop yung para siyang vine, non-stop siya and then grabe yung mga niya. Dagdagan ko po ito no kasi parang kulang siya. And so comment down below guys, ni-research ko kung pwede naman ito doon no kasi hindi naman ito knife, naman ito, spoon naman, naman ito. Research ako pero yung mga bawal ba. Pero okay siya. I-wrap ko na lang siya ng towel and yun. At saka ito din guys, ang dami kong dalang oregano. Magdagdag pa ako. Meron dito mga oregano at lotion so ihati-hati ko na lang ito kay baka maitapon pagdating natin sa airport. Oh, hindi pwede, ang daming liquid. Ganyan ba? So, natakot ako kasi gusto ko talaga itong ibigay in person. Itong oregano and then my perfume dito sa kapatid ko. Research pa ako guys kasi baka takot talaga ako baka maitapon ko lang ito ba kasi alam niyo naman ang airport guys lalo na ngayon sobrang stricto na. And then hindi ko alam sa domestic ulit sa Pilipinas. No, mag-research na naman ako kung bang ilang ml ba yung dapat. I think sa carrier, sa check-in baggage, I think okay lang siya. And I think okay lang yan siya sa check-in baggage. Pero sa sa domestic, hindi ko alam. Parang sa international, okay naman siya, no? Parang sa tingin ko, okay yung international. Pero yan yung hindi ko din alam talaga sa domestic sa Pilipinas. Kasi, guys, alam nyo ba, nung pagdating ko sa Pilipinas, baya siya, guys? Nakabayad-baya ako ng malaki. Sobrang laki, guys. Alam nyo, yung ticket ko is sobrang mura. Pero, pagdating ko sa airport, I think bumili ako ng extra luggage ba? Pero, kulang daw yun. So, nagbayad ako ng 6,000 man ata yun, 6,000. Yun, ko na 6,000 and then dahil naawa yung tao doon sa PAL, parang niya ba nga, ay, ang laki-laki naman itong nabayaran para sa dalawang luggage ko. So, ang ginawa niya is binigyan ako ng online rate na nakamura ako ng naka 2,000 something ata yung bayaran ko. So, malaki-laki din and then inano pa yung seat ko. Yun, in-upgrade. Pero, ang upgrade naman guys, ka lang sa harap ng airplane at ayaw ko naman yung sa harap, yung parang sa pinaka-entrada talaga ng airplane. So, yun siya. But anyway, so yun lang yung kinatatakutan ko, yung mga dalhin ko, kung baka ba itapon. Kasi sila, ay to nga dito. And also, takot ako guys, dahil sa Pilipinas, uso yung mga hiwa-hiwa. Kasi, bibili na ako ng mga luggage na hindi siya material. Kasi yung last ko na hiniwa talaga siya guys. Yun siya. So, ito siya. I don't know, I'm going to ask Kami guys. Okay, siya, nag-crack gid guys. Sayang gid kainin siya. Ito yung pinakamatagal kong luggage since 2010. Pagpunta namin ni Tamis Pinas. Anyway, so yun lang yung gawa ko guys. And
nag-ready ako kasi kailangan ko ding mag-arrange ng mga papilis kasi bago ako punta ng Pilipinas, magbayad ng tax, guys, mag-file ng tax kasi I need to sign. Pag wala ako dito, hindi ako makasign, and then kapag late yung tax namin, ang laki na naman ng penalty, just like last year, ang laki ng penalty, guys. 2 years, well actually, 2001 yung penalty namin. Grabe, ang laki, guys. Sa aming dalawa ni Tami, ang penalty umabot ng 8,000. Penalty lang yun dahil hindi final ng aming But anyway, so kaya kailangan kong ng mga printa ng mga sa tax kasi ang dami kong ito sa tax ito. So maghanap ako pag ako kay Tami. Titingin ako sa online, and then okay lang yung mga tinidor, dalhin. Magdala pa ako ng marami kasi marami talaga dito, guys, yung mga used pa. At saka mga magaganda. And hindi namin nagagamit. Dalawa lang kami. Ano bang gagawin namin? Wala. So, yun. And hubby is home. Sabi ko sa kanya, wag nang lalayas. Kasi he want to go layas-layas ba. It's almost 6 o'clock. It's 5:48. And yun, guys, ako ng sauce. Tomato sauce. And then, gumawa din ako ng salad, guys. Yung salad na kinain ko kahapon. Yung lime lang at saka konting asin at paminta lang. So, gawan ko si Mister ng salad. And then, nagluto din ako ng guys. Nag-bake pala. Dito, lamb, guys. Honey? Are you hungry? Okay, then it's almost done. I'm just gonna do the salad and then we're eating, okay? So ilabas ko na itong lamb. Hopefully, siya. So gawin ko lang yung salad. And then ito na yung lamb natin, no? At meron din pala si Taming pasta. Look. So, malaki yung hiwa ko sa salad para masaya ang ating mister, no? Ito lang, lime lang, guys. Okay. Yun. Paminta. Yun. Lagyan natin ng konting olive oil. So, lagyan natin ng kaunting suka. Kasi itong asawa ko, mahilig sa suka. Konti lang para lagyan natin ng kaunting onion. Okay. So, ito yung guys, madali ang luto, guys, no? Kasi talagang, kanina pa man ako dito sa kusina, nabisi ako sa cellphone, oy. Nabisi si Inday Milian sa cellphone. At yun, sabi ko, wala. Luto pala ako, oy. So, nagmamadali. Gitawan ako, guys. Nagmamadali si Inday. Lagyan natin dyan ang salad. And then, yung pasta ni Mister. Naku, pasta niya. Lagay natin dito. And then, next is itong lamb. Habang mainit pa, guys. Naku. Diba? Asan ka maghanap yan? Kaswerte ni Tami, Kaswerte ang baby talaga. Nagluto si Inday Milian. Natin ito doon. Para makakain siya, diba? I-close natin itong ating ang ganda, guys, and then pasta, and then salad. Yun, masaya na siya sa ganyan, guys. Paminsan lang yan siya magpasta kasi hindi talaga yan siya mapasta na. Kasi daw yan siya, nag-dietary supplement. So ako naman, dahil ayoko ng pasta, gusto ko ng rice. Nagluto din ako ng rice, guys. Yan, so tikman natin yung lamb. This time, yung lamb, hindi ko na siya nilagyan ng extra seasoning. Last time, nilagyan ko siya ng extra na seasoning. Pero this time, meron naman siyang seasoned na. So, ang bango niya. Tinidor at kutsara. Alam nyo, ang daming nagsasabi na, ang tanda-tanda na yung asawa mo. And then, parang kayo guys, kung meron kayong lalaki na pangit sa paningin ng iba at yung may edad na or magkaiba yung edad ninyo, and then mahal na mahal ninyo kasi sa una is mabait siya sa'yo, bahala na kung anong iisipin ng iba. Ganyan lang siya, simple. Masaya lang kami, masaya lang ako dahil mabait yung misterot ko, right lang. Ito siso kain, guys. Mas juicy. Mister Yahya. Because I have water, guys. Hindi ko siya ng water sa ilalim para sure na may steam ba.
Are we allowed to eat this? Yeah, why you not allowed to eat? Is it God allow us to eat lamb? Yeah. Carnero kasi yan, guys. Somebody else wants to know if he's allowed to eat it. Huh? Somebody else wants to know if he's allowed to eat it. Absibag. Yeah. Sarap. I like the salad, guys. It's simple, eh. There's no whatever. Han. Salad, han. Sarap. Lime lang siya, no? Yun lang. Konting ano, kagabi hindi ko siya nilagyan ng suka. Well, lime lang talaga at saka konting asin at saka paminta. Sarap, guys. Yun lang siya.